Hello! Bumalik ko kay energy. Like actually, kapang fifth naman din na mga on-off sa camera. So go balik sa bumalik ko. Hello Hello sa mga gwapo-gwapa nga mga higala. Welcome back to her channel! So what are we going for this afternoon? Mag-BFF tag na lang, me, since we're very close. You know, the plastic BFF tag na lang. The So, panggap? oh no, panggap ang ganito. So what are we going this afternoon is the panggap BFF tag. Our first tag. Tag, diba? So our first tag question is, how and when did you meet? You and kami ni Ceci. Me and Ceci. Ikaw sa how and ako sa when. How is kauban mi sa Ayun, English ulit! Kami ikaw na kung ayaw na gawin. Formal. Go. kauban mi officers. Hindi ko alam story yan, no? Miss Cagayan. Kauban mi officer mi sa ESCP. Sa site. Sa site. Specifically sa ITing organization and when mi nag-meet. Ang ako remember is December nga bulan since December man ang IT Olympics. So, you're still third year at that time. I'm second year, so 2015. So, 5 years di ay may karong December kina 4 years. Puro na panggap mo 5 years of friendship. Yes. So, second is, what was your first impression? Go, your impression says, ikaw mag-una. Of course, Mesa. Ay, ako na lang una. Ang ako first impression siya since she's a famous model at that time. No, na siya yung mga billboards sa Gaisano, di ba? Ipanggawas na ako. Mami, panggawas! Di ba? Ma-edit yung panggawas, di ba? Na siya yung mga billboards like sa Gaisano, Butuan, di ba? Gaisano, Butuan. And then Gaisano, Iligan. Butuan man, put good. Na siya yung billboards, good. So, nakita na ninyo siya, famous kaya na siya. And then, USTV Next Top Model po siya, dagan siya awards, so mo itong kalaban siya, di Maymay. Oh, insert it! So, mag-awas gina evidence set. So actually, best friends silang Maymay. So, nasulod man si Maymay sa PBB, so, wow! Gigamit. Okay, third. Yo, ikaw basta set. Ay, imo impression din sa ako. Kuan ka na. Wala pa manggit kita super nag. Pero feeling nung is bang sa IT Olympics mo gud nag-close ka to bitaw murag katabang mo ni Marlon. Gusto mo man kadaog akong team. So say mo mega support ano. Oo, say mo then wala na. Kailangan niya. Diba? Oh, go kanang. Wow, to lang to murag yan ang impression sa ako is gwapa gyapon. Pero sing na. Beta ako kana. Oh, these beautiful girls, they only wanna do. Mga same like beauty. So, kung nai-uyag siya si, why not me? Why not me? Why I don't have? Okay, third question is, what's your favorite memory together? Taman sir. Ikaw na po. Sa more latest na. Ayaw to nga to nag-short. Ay, hindi ito may nahigo. Ayaw magtama. Ay, okay. Go. Feel na ako sa katong nagkaamulan ta. Katong nag-travel ta together. Oh. Katong nag-seven seas ta. Wow, gikuha na ni mo tanan. So, wala na lugar ako. Sa ako amang good. Sa ako Oo. Sa mo 5 mo na. Ano mag-travel ta. No. Pero kaamulan gid ang gabi. Pero na may vlog magod ang kamulan og 7 seas. So, link below. I-promote link below. Ang akong best memories with Ceci is kanang mga simple dates lang like Quick day! yes, ako may kapangaon sa dito sa Finma. Huh? Atong favorite NMC, nga. mang good ang quick Oo, quick. Pero ang atong Proven na yun. proven Di sa day. Pilgrim. Pilgrim. Ay, Finma. Sarang pasabot. Sige, Okay. sige. So, sa Pilgrim, dito may proven date. Diba na may famous sila nga proven nga. Fourth question, describe each other in one word. Intelligent. Ako? Thank you, sir! Of course, si Ceci, pretty. Pretty lang. Kaya ako ganda. I'm not just a pretty girl and also intelligent. So hopefully, ma-achieve na mo lang duha nga. Nasa amo duha ang pretty at the same time intelligent. But as of the moment, medyo Pretty lang sa. intelligent lang sa. Okay, so fifth Wow, question. feeling kaya makapili. So fifth question.
What's your best friend's dream job? So, iya, oh my gosh! Kabalo yung kung pinaka-dream ni Ceci. You know, kabalo mo ng nasa club ng gasayaw-sayaw. Uy, simba po. Unsa po? Joke lang, ay, flight attendant of course, di ba? Say yes. Gusto niya siya mag-flight attendant, but I don't know anong di siya ga-apply. So, unsa man akong dream job? Wala ka, wala. Unsa man na sabi ka successful financial advisor? Wow! So, to become Successful financial advisor. Actually, hindi mo ginawa siya dream job. Oh, Wala ko naman istorya dito sa akong ikaw. dream job. No, wala akong dream job. Wala kay dream job do. Hello. Sorry. Feeling ako kay ang dream job, isipa-sipa ni sa among camera do. Feeling ako kay ang dream job, ang gina ako is magiging magiging housewife. Kaya bitaw Hindi nagi husband nga aligrahon. Oo, wala kay kababae sa dagway ba? Ay, magkaon sa dito, no? Okay, cheers at kasi. Ano ka? I-cheers lang, bago ako lang magkaon. Nakuha sa gusto mo. What is something that annoys you about the other person? Okay, kakaanoy ko sa iya kay ano. Dugay kay mag-reply. Like, di pa gito bagon imong mga calls or imong mga Mahulas video ito sa imo. calls. Oy, naapod kay kakalagutan sa Oo, iya. go. Kanang perminti siya gasin sa kuang. Ayaw. Grabe na akong chat-chat. Sige ra kag sin. Oy. Alam na gano, Chat-chat open. sin. Naman ko ito baga na, like, open ang akong messenger. So ako may message. So ako ang atong konbang open. What is your favorite inside joke? Joke? Kato na, what is your favorite inside job? What's your Ceci's favorite song? Favorite song? Ang favorite song ni Ceci kay... Ano ko balo? Murag nailahi mo ko siya. Ano siyang index na ako. Kaya wala takabalo. May ilan man na tagapanggap yun nga friends. Kaya wala takabalo sa mga each other's favorite song. Cez, iingon na lang yung favorite song. Kaya wala yung mga kabalo. Wala ko ba sa favorite song? At Imo ba? Imo? Wala ko ni ko. Ay, wala yung mga ka ng unsa gigayo? Wala. Ako kay Naa. Ano man? Para makabalo ka. Ano man? Fireflies. Ano man? Kanta. Would not believe your eyes. Pero Ay, garong tingog na pero... Yan lagi. Yan ganon man ka. Naku, kaka-remember nga someone. Wow! Kani, what is the name of Ceci's first crush? Wala di ka. Kabalo ko, murag kabalo ko, Ceci. Idiot? Ha? Idiot ka high school pa ka, diba? Katong idiot, diba? Nga idiot. Nasa idiot, the idiot. Oh my God, ang first crush gani ka to pang elementary pa. Ay. First crush ka na buuan ni mo. Oh, sige, go. First time, diba na ako katong sa idiot. Ano kay kag-crush? Uy. Kauban na ko kuan. Kauban sa... Elite. I see it. I didn't know. Ay, Kabalo. kasi sino? Murag, no? Oh my Ay, God, murag kasi. see? Ayaw ang saba! Wala si kabalo. Ay, ako. Uy! Uy, lahi ka doon! Ako na ikat! Shut up! Uy, lahi ka doon! Ay, mo i-mention. Okay na, okay. Pass naman to. So, pwede na naman i-mention. So, what's a thing that you have never told anyone else, including your best friend? Ayun, di na naman kuan, English yun. Yes, kami na naman nakabalo nga inana. Basta. Charing! What do you admire the most about me? Kuan. Hardworking. Ah! Nga naman, explain. Sige ka nang kabalo ka ay ka nung pagsugod pag-start mo kuan financial advisor nakita na ko nga kanang struggle ka labaw na first ay bago pa ka na pa kay mga kuan pero paning kamot ka nga magka-client. Mo gani, what I admire most sa imuha is kuan ka ng... So kaya naman, wala mo na ka-admire. Wala mo na ka-admire si Ceci. Ako nakita ni Ceci is pagiging positive na lang. Like, despite nga nawalan siya work, medyo dili nga nawalan ang work, pero marag na-stop, na-pause. Na-pause ang work since COVID. So mo tong, even though wala siya yung work, marami daw, positive yapon siya kay nag-business yapon siya, online business sa face mask. So yun na like, naging pa siya gibuhat. So last na tases kay, kani what moment in your friendship that touched you? Magilaki ka diri, nga ka na-touch. Sa ako Kuan ka na. Kaya mag-away ta makita na ako nga kanang sito gana. Mo reach out ka sa ko. Pero karon kay mga lately, wala naman kita away. No? Sa una, gid sa first, mga pila ka years na mo kay di ba mag 5 years na mi this December. Mga first 2, 3. Uy, kayo na siya mga away. Like,
Dili po- Pahilakon ko. Ang Pinakagrabe grabe. no mo. Ito pinakagrabe nga ako eh. So, ikaw. Mukha nito. Ay, ako din dapat no. Matash mo lagi ka. Matash ni Ceci. Maybe ka ng before niya i-upload ang profile kay iba ako magpili or usa ko sa magpili or daghan may gipapili. Daghan man noon pero Siya kana jud ka nang okay ra ni. Siya gid akong gina-question. sa tanan ay no Tanan. outfit or unsa ay ganang ay dili ganang bitang I-post mo na ako. Okay ra ni. post and then sa Caption. paliton sa caption. Caption. Kapoy kayo mag caption. So it means nga murag ga-trust gid si Ceci sa ako ang matash ko kay nga it means nga like murag bitaw sa ako gid siya murag moduol gid first. The-trust ko sa imo mga choices. Yes. Okay, feeling niya kay kung unsa akong pilion murag okay murag 80% na to daan sa iya pa lang. Yes. Kay murag sa si Ghost like murag medyo na may similarity sa mga ones na mo like example same sa boys. Dili. Same sa Kung boys. sa akong type kay dili murag dili kini mo type no. Pero murag sa boys sabi dili pero into things kay murag di ba? Kana bitong murag natin. Hala go, kana pa yung nag-mindset. So mo na to guys. Guys, thank you so much for watching everyone. That's all guys. So that's our Panggap BFF tag.